Welcome to the new Honda motorcycle TMX Alpha. Ito po ang bagong motor na nilabas ngayon ng Honda Motors Philippines. This is Boyet Salabaria at salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like and share this video at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe mga idols. Again guys, ito pong bagong TMX Alpha na to ay meron pong presyo na SRP 51,400 at meron po siyang tatlong kulay. Yan po ang una, yung camouflage, red, at ito pong nakikita nyo ngayon sa video, ang black. Yes guys, ito po yung bagong labas nila at talagang marami po silang binago sa motor na to. Again, it is powered by legendary overhead valve na engine. Overhead valve, OHV, kasi nga po, napaka-unique po ng kanyang motorbikes na to at talaga namang yung acceleration at control ay talaga namang pong very easy at hassle-free during operations po or yung paggamit nyo sa motor na to. Talaga namang very fuel efficient po siya. Meron po siyang 62.5 km per liter at kung medyo dire-diretso yung takbo ninyo, 45 km per liter naman po yung constant speed. And marami pong customers talaga na talagang nagustuhan nila tong TMX. So talagang very balanced po siya talaga. At talagang sa power and acceleration, may ginawa po sila rito. Binago po niya yung kanyang rear sprocket. Yes guys, bago po yung rear sprocket niyan, mas pinalit po nila yung sukat from old version na 44 teeth. Ginawa lang po nilang 38 teeth po yan. So ito po ay perfect para sa daily commute ng ating mga idols dyan. So yan po guys ang mga bago dito sa motor na to. Hihimayin po natin ano po yung mga meron. Again, sa specification po, itong motor na to ay merong engine type na 4-stroke overhead valve or OHV at may displacement po siya na 125cc. Again, napakalupit ito. Starting system niya, meron siyang electric at kickstart. So, pag hindi tumakbo yung sa electric nyo, pwede nyo pong i-kickstart yan. And, yung kanya pong mga brake system from the front and the rear, naka-drum brake po yan. At yung kanya pong gulong, kanila pong binago yan at ginawang 18 inches. Sa harap, meron po siyang sukat na 2.5 na by 18 po. At sa likod ay meron siyang sukat na 2.75 by 18. Yan po guys. Again, ang wheel type po nito ay naka-spoke. Bago rin po yung kanyang decals. Nakita naman nyo sa old version, malaki. Dito sa new version, maliit lang po na Honda wings yung kanyang decals na yan. Yan, makita nyo. So, yan po yung bagong decals niya. Napakasimple lang. Again, yung kanyang pong pagkaka-styling po, parang copy racer na po yung pagkaka-style niya. So, yan po yung bago niyang sprocket sa likod. At pinalitan po, ito po yung pinaka-old version. 44 teeth po yan. At yung kanyang suspension sa rear, may takip pa po yan. So, medyo mahirap pong linisin yan. And, tingnan po natin yung bagong sprocket sa likod na itong TMX na to. Yan. Yan po yung 38 teeth na kanyang bagong sprocket. At yung kanya pong suspension, wala na po yung cover dyan. So, mas madali po, easy to clean. Kasi hanggang dulo, kayang-kaya nyo pong iskubahin yan or itutbrush yung mga spring na yan. So, yan po yung mga bagong pinalitan dyan. Mas maliit po yung kanyang sprocket rear. And sa tangke po, kitang-kita naman ninyo na parehos lang yan. But here, dahil po sa Automatic Headlight On or AHO ng bagong motor na to, makita nyo sa old version, meron pa siyang switch ng kanyang headlight. Dito sa bago, wala na pong switch yan. Wala na pong patayan yan. So, naka-headlight po kayo lagi. Naka-on yan all the time. So, yan po yung bago dyan. So, congrats po sa ating idol. Ito, bumili po siya ng bagong Honda TMX 125CX. Ang kanya pong napiling kulay, itong camouflage. Again guys, ang styling niya ay parang copy racer, no? So, mas astig po yung dating niya. Yung muffler niya,
iniba rin po yung design niyan. Mas maganda po yung tunog niyan, hindi po magkanong sobrang lakas. Yan po guys. So ito, makikita natin na talagang astig naman po talaga ang forma nitong TMX 125 na to. So bagay na bagay po to sa mga riders na ang business, gaya po ng mga rider, mga grab food, mga yung mga mahilig mag-business ng online, yan, panalo sa inyo yan. So, ito po yung mga bagay sa atin. TMX 125 by Honda. Specs natin dito sa first drum brake, telescopic suspension, na nyo. Masama sa video. Oo, sige. Yun, no? So, itong bago na to, yun yung automatic na yung light. Steady na yung light niya, hindi mo wala nang switch off. Kasi by ganun. Warranty niya, so hindi pwede pa ganun pa rin talaga. Diba maganda naman yan for the safety na rin. So yun. So yung bago din dyan, yung battery daw, maintenance free, no? Maintenance free yung battery. Saka yung tangke, ang ganda ng pagkakadesign, parang cafe racer ang style. Parang classic. Oo, classic. Ang ganda, panalo. Yan, ang bagong TMX 125 CX. Champion, yan si Kuya. Kuya, ano pangalan po? Robert Rivera. Taga saan kayo, sir? Mapandan, Pangasinan. Yan, guys. So, yan, ang kanyang bagong biling TMX 125 CX. Bagong-bago po, 2021 model. Astig. Yan natin yung tunog ng kanyang muffler. So, bago po yung muffler design nito. Yan, hindi mo masyadong maingay. Headlight race on. Yan po, ang kanyang motor. Salamat po, kuya. Ride safe lagi. Yan. Salamat po mga idols. Please like and share this video. At huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa ating channel. At please, pakipollow na rin po ang ating FB page. Boyd Salabaria po. At ako po ay nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik sa ating channel. Yes guys, salamat po sa inyong lahat. At sana po nagustuhan niyo po itong ating bagong video. At lagi niyo po kaming suportahan.